What's up mga kailong? Welcome to my YouTube channel again. For today's video, mag-unboxing tayo ng 4K Ultra HD camera. And eto po siya. And then, sa binigay niya sa akin, thank you so much. Shout out sa'yo. And then, umpisa na natin nabuksan kung anong laman nito. Eto, kailangan natin ng scissor. Let's go. Ano kaya nito? Maganda kaya? Ito pala, guys, bibigay niya, guys, na parang camera. Itatry natin kung gagana. Try and try. Ito guys, parang waterproof ata to eh. And then try natin, setapan natin. Sa may icon pala siya pa bigay na ganito. Try natin. Let's go, try natin kung anong itsura niya. So yung lock nito. Ang bait sa kanya, ate ko, shout out sa iyo, Maridel, and also thank you for this. Salamat, tunay kong try natin. Try. Saan yung kanya? Ito may accessories siya rin na kasama, mga accessories kasama niya. Gumana siya. May ilaw. Pero hindi ko pa alam gamitin. Ngay. Yun o. Ganon. Ganon. Charot. Ayun ko niya. Titignan natin. You put memory card. Let's go. May memory card ako dyan. Try natin kung pwede. Tigas naman nito kasi tigas ng puso ng nagmahal. Charot lang. Ganito lang pala kalit. Ganito lang kalit. Ano? Kita mo ako doon. Kikita mo ako. 'Di ba? You know. Charot lang. Saan yung memory card? Saan yung memory card dito? Ito, lagyan natin ng memory card. Para gumana. Gumana ba? Memory card. Memories bring back. Charot. Shoutout dyan sa mga tropa ko taga Marcobil. Shoutout dyan. Busy self. Love yourself. Charot. Yun, nailagay na. Try natin. Ito try. And then, gagamitin mo. Music, installing and removing twist, charging, then apply on person computer. Ito may paganto-ganto rin ito eh. Para sa motor ata ito eh. Paganto-ganto. Ay, nalaglag. Para sa motor ata to, di ba guys? Ito, sa motor ata to eh. O sa motor, or saan ganyan? Di clip na ganun. Sa motor ata to eh. Oo, motor to. Ano to? Ito pa yung charger niya. Charger.
Ito pag gusto mo yung kwan, gusto mo lang yung walang case na ito, parang ito lang yung lagay mo, salpak mo, ganun. Yun. Okay na, try natin. Try natin kung anong tsura niya. Ganito. Parang case niya. Yung saya. Di kasha. Di kasha eh, no? Ah. Bring back memories, bring back. Next time I remember, didn't know in the show. Ganto ata, hindi ko alam. Ganto ata. Paano ikabit to? Teka, touchscreen. Touchscreen. Ayun. Pwede na. Pwedeng pwede. Pwede. Bisaya man dong. Ayun, pwede na siya guys. Pwede na yun na. Kita na. Na-open ko na kung paano i-set up. Yun, salamat po. Salamat ng marami. At huwag mong kalimutan mag-subscribe sa akin and click the bell button para sa susunod na aking video. Updated kayo.